Hindi na ganun eh. Pero masakit yan. Kaya meron. Hindi na masakit na masakit. 2018. Tapos nawala naman, so kaya na matagal. Kaya nga nung makita ko eh, nagano ka agad, like agad. Ano Matagal na ako nakarating pa kami lang, saan tayo nakarating lang? Pangga ba? Panggalas? Hindi, parang... malayo eh. Hindi naman Northern ko sa Bulisan. mas malayo. Buti nga panawa siya ng GC si Master, kasi nga, talagang kung ano, pupunta ko sa kanya. Pero kasi siyang, di ba, pinalo ko yung mga ano niya, type niya. May mineral po sa ano sa Yung ano ko, yung mga nasa GC, nag-message sa akin, Oo. tapos sinali ko sa GC. Buti nga po. Lahat yun, nilalagay Yun ko. nga lang yung Pampanga talaga ang hindi na hindi na Matagal buo. na yun. Ang dami ng Pampanga eh. Wala katulad na gumawa ng GC kasi sarili Bulacan, di ba? Daw. Kasi nga po yun nga naano ko nga sa GC. Mm. Ang Malolos ang tinatarget na venue. Oo, pwede sa akin, malawag sa akin eh. Yun nga Hindi pagdating. nagagawa tayo. Ang laki mo ganito sa akin. Hindi naman pala eh. Wala kasi nag-ano ng Malolos. Kaya sabi ko, nagsabi muna ako sa kapitan namin kung ano, tsaka sa pinsan ko. Ito. Kung pwede. Dapat nga doon sa luma, hindi ko kasi alam na meron ditong session hall na ano. Sabi niya, te, huwag doon sa luma, parang sa doon, parang dito na yun. Tsaka baka po doon yung daan. Diyos ko, yung ano, nahulog lang ako sa hagdan namin dahil sa baka nag-take lang talaga siya. Diabetic pa ako, kaya ganyan ako. Kasi panay-panahog, basta ang hagdan. Nagulas ako. Pero makumunod ko yan. Sabi, sa taas nito. Yan, ganun pa rin din. Hindi kayo maumulog princess. Tatay ko yung pwede. Yung salita niyo po, Kapampangan eh. Ilocano. Ilocano na. Puro na Ilocano sa akin. When man. Ha? Sa common na yun. Sabi pagka napumunta kami doon sa... Hindi nakikita sa sama doon. Doon sa manugang ko sa Bamban eh. OP kami pagka nag-usap na sila ng ano eh. Halo ko doon. May Ilocano, may Kapampangan. Yung parang alam mo nga ako, parang Kapampangan yung ano nila eh. Kapampangan ng marami. Side pizza. Kapag sa akin. Side po sa akin. Hindi, medyo ko sa pwede sa... Saan po kayo sa Malog? Pinagbakahan po. Baka naging sa Papalaridal ano? Ako. Anong ligas po? Bukuligan po. Ito mga kajero. Gawin lang. Nagpakita yung straight nun. Relax. Ayaw. Isa pa. Sabi lang. Pinupulikat pa hindi na. Tiga pa. Relax na po. Relax na. Ako lang maggalaw ng tao. Sabay na. Relax. Ang pinambukahan po ba, lagpas po? Ano ba ang unang pinambukahan? Mohon po. Mohon. Ah. Pinagbakahan. Oo. Sa DC Mabalinga. Okay. Sa gitna po kami. Grabe yung pagka-traffic yung pagka-closing, ano?
Sabi na kapatid ko, nagkakairo-kairo ng gano'n ng pawis. Nakita mo ba kayo gano'n ng gano'n ng pawis? Bilis ako magawisan eh. Namaya po bang kasi ka, naglalaba pa lang niloko. Sabi ko eh, pagbuti yung paglalaba. May anak po siya na sumali sa binibili. Sabi na Alam ko na. Nika Cruz. Di ba lang NA. XA. ba dyan yung sa kapitan namin? Tagatang sa amin na nalo eh. Ang nalo? Teka siya. Kapilyedo ko. Si ano, hindi naman po sa pag-ano, si Herlin Budol. Kasi dito yung way na pagkasalita niya hindi pwede sa ano yun, sa international. Okay po yun kasi mukha. Hindi naman ano. Okay sa akin lang po yung way na pagkasalita niya. Parang tambay yung ano niya, yung way na pagkasalita. Kulang ba sa akin? Yung mana pa, pwede na mo mapag-aralan ang taong. Pili ko na yung Rami yata ang pili ko na. Yung nanalo. Brown. Yung middle indicator ng kapili ko pa Domingo. Domingo ka ba? Pili yun. Yung sa mga rin. Ano sabi ko nga po, kasi na-impress ako ng ano eh, ng Pilipinas. Okay. Si Charo na. Ito minsan kasi pag bangon, balak ang kahit siya. Dito yung Hindi, tsaka ano po. Diyan na lang. Ayaw naman ko kami na dami. Magkakailan po, Okay na. magkakailan. ganun-ganun yun. Pagkaramdaman niyo yung Wala nga eh. Ilang araw wala eh. nakita. Bago magdito, ilang araw wala. Nakita lang. Sino ba yung, ano, masakit yung balakang ba? Pero ano Sir Nel ba yun? wala na anak. Sabihin niyo pa ano. Yung ganda na. Sabihin niyo ganito ko. Sakong. Balakang manong. Anong layo? Ay, Ilocano yan. Ilocano. Kaya lang, Isabela. Pero hindi ako nakigan. Nakakaintindi lang. Mano yun, malalim na Ilocano yung talaga. Talagang yun ang tunay na Ilocano ba? Opo. Isabela. Sabay. Si Chago Isabela. May mga... Nakalive ka ba kapatid? Yes po. Dadama mo na po. Sa dito yung tunggal na kung bakit yung sa akin. Ito, ano mo ito? Anak mo ito? Kapatid ko po. Bayaw. Dapat nag-practice ka na rin. Hindi mo napapag-aralan yan eh. Na-practice mo Oo yan. nga. Wala Ano naman. nga, tingnan niya lang eh. Oo. Eh, kasi kami dati, si Apo sa naman. Kalmularan naman yun. Tapos ako, may masakit sa likod, masakit wala kang doon lang ako. Yung ginagawa mo ba, hindi ko siya magpatagin. Yun ang gusto ko. Kaya ko lang tumunod sa akin, ano? Meron po, unti lang. Yun ang gusto ko. Yung mga ano, Nagpapabentusa pa kami. mga yung... Nakaraang week, nagpabentusa pa kami dalawa. Ang bentosa kasi mas maganda kapag tinusok. Yun nga, kaya lang eh. Wala nang hindi ko gano'n rin. Yung tutusokin tapos susipsipin yung... Oo. Tantok yan ang tawag yun. Kasi kapag bentosa lang, useless din kasi yun. Dapat talaga naman talagang tusok. Lalo-lalo kapag nag-dark red yung pinagsiksikan niya kayo. Tusokin dapat yun para matanggal. Para mawala ka na lang. Kasi kapag hindi yung tinusok, nandun pa lang parang... Tapos may mamasahin nila, kakalat ko din. Ano yung text si Cheryl?
Sige, Dula, yung mag-asawa. Salamat po, Sir Leo. Gumawa po pa namin namin mag-asawa. Sulit po, sana po schedule. Diba ba? Mag-asawa. O yun yung babae kanina yung nawakan ko yung video. Ang siya. Nawakan niya. Sabi meron tayo. Nasabi niya nawala na. Sabi. Dito. Santa Maria pa siya magaling. L2. Lumbar po. Twisted. Kaya sumasakit yung sako. May nahila yan doon. Ugat sa lambda. Hanggang mag-stress lang. Ako dito rin. Dito rin ako, di ba? Dito ka na. Pero nga lang, yung mabigat itong dalawa ko, balikat ko. Ito, dito sa balikat yung gina. Oo. Yung scapula niya. Yun. Paglagot ako kanina, no? Dito. Sabi nga eh. Scapula. Ang bigat na isang alam doon ng dalawa. Bigat. Dito rin kasi yun. Hihilain niyo yung ugat dyan. Kaya bibigat dito. Sasakit. Minsan itong nga to. Kaya mag-step na yun. Ito dalawa lang. L1 side. Kaya pa. May opera na. Matagal na ako. Hindi Sa yan, matagal na. Itong 8 taon. Ilang years na. 15 years na. Di ba may ano siya? Opera daw siya dati. Anong ginagawa? Si ano po yung asawa ni Gatula? Yung kanina, yung matangkad. Ay, Sabi niya yung may opera. Ayun, ayun. Opo. na ano po na tumas yung ano, color po. Nung tapay ako nakakanta. Naibabalik siya pero ang problema, hinahatak ng laman. Kung ano, kanina medyo pinagbago yung laman eh, kapag ipapaulit na yan, okay. Yan nga po, ano eh. Kaso yung ibang ano, hindi nagpaparticipate pagka gusto pa niya ulit ng ano eh. Second. Ano? Lumit na yun. Kasi ka ba? Hindi na na. Lumit na siya. Nabalik na. Lumit na siya. Ito ba? Opo, o yan. Itong isa po. Hindi Hindi naman. Hindi. Ito ba yung sanay yung side? Kaliwa ba kayo o Hindi kanan? po kami. Ah, Niya pag tinusok Sabi niya. mo, akala ko. Kompleto na ba yung nandun sa listing mo? Ano Wala pa, nag-11 pa lang. 11 pa lang kayo eh. Wala kayo. kung daw yan ay nila yung tumawag. May tumawag kanina eh. Si Sherwin kanina pa on the way to eh. Malayo yata. Pinanggalingan eh. Tumatawag. Pag doon ang galing kasi sa gawin doon, matrapit. Di. Pagka ang bukawi. Side po kayo. Eto po si Kap. Wala. Ngayon ko. Nagtarbo ko ata kayo. Ay, hindi po Kap. Hindi po Kap. Umayos. Papakayo ba? Mahiling na kayo. Mahiling na kayo. Pangayo ko na. Hindi, pwede naman yan. Ano yun eh. Parang bawasan ng Pwersa. pwersa. Pag babae, siyempre may babae. Lalo kanina sa mataba. Ito, yung pwersa yun. Taba na yun, yung laki yun. Ilang Last na. Ako lang naman. Nawala pa sa linggo. Tas. Hindi ka na pala, hindi ka kano. Pero Ryan na. Hindi ka nagpakata. Sige ba ba? Ayan. Ngayon, nakali-clear na. Ano ba, uy? Hindi ko nag-irrit. Nagsulpong ka na. Mga kahit sa kapitang dito. Pasok. Ko ng
ikaw baka masasakit. Masersyahin ko po. Ayan, anak ko, ako. Ito. Anak ko din. Sige. Parang may nahinog yata. Meron po. Mukhang marami naman yung bango. Hindi pang... Bayad na yun. Hindi, hintayin mo na sandali na. Eh, hindi man ako makakasama palabas. Bakit? Taas ko yung ulo. Hindi ako nag-ano. Last na. Ito ako. Ano ba yun? Magdaraman ka rin. Tapos ko lang gumalas. Oo nga, sumama ka na lang. Ay, hindi pa mamaya pa ako makakalimutan. Naku, sa pinsan nila. Baka mabali yung Upo ka ko na. niyan. Galing nga, galing kita. Oo, siya yung nasugaw. Ikaw, ano? Ha? Tapos ka na? Iya, sabihin mo nito ka. Takarot ka. Hindi ka? Ito lagi ka nagutong. Pagka makakapit namin sila gutok na gano'n, parang Nakakabandit na yan. Iwan ko Tumakas rin ito kapag Pero ano siya, nangangawit. Tapos kailangan ipagpigyan mo. putok niya. Hindi, doon yung... Kasama na din yan. Ngayon ka na ako. Malino na po. Hirap mo ba na kahit Hirap maglakad, pati hagdan. wala kayo kaklase sa Silya, masaktan dito. Kaya naawa kami, kailangan mag-iisa lang sa pagdun. Papasok ko Eh, Di sana yung... ang sarili na kasi na. Eh, meron sa mga lalo lang sa ano, 17. sa ano siya eh, executive room. Hindi kaya magkala-sanding-sanding ito. Matanda na ako. Hindi naman, pag-iiba na yan. Ha? Hindi ah. Hindi, yung doktor na, ingat na ingat sa akin mag ano eh. Siyempre, ingat ka ka din. Oh. Anong siguro ba eh, tinitingnan ko yung pili ko yun. Malamang ang mahalaga sa kanya. Hindi, ba nung item? Item ba? Alam mo, tutok lang. Okay po. Sayaw na. Sayaw ka na. Sino na eh? Ay, wala na din. Wala na eh. Umiyak pa sila. On the way pa lang. Puro on the way. Pilipino tayo. Matagal ako nagpa-procedure there, pero may machine dito sa bahay. Frozen din po yan, ano? Ha? Frozen po. Taas nyo nga po. Ganun. Lahat mo daw kung kino. Hindi siya frozen. Eh, magaling na po eh. Ay, ganun. Hindi, magaling na. Dati hindi ko may taas to, pati pag ganun ah. Hindi ko magalaw. Kasi kapag sumasakit siya, na igaganon, hindi mo Ayan nakasakit siya. yung doktor. Doktor kasi. Meron pala pahe. 1.5 po. Magaling na doktor eh. May kahera pala. May kahera. Hindi yung likod lang. Sige. Wala. Malalaman Pero huwag yan ang ganyan. Thank you po, sir. Thank you, Sir. Thank you, Ay, sige po, sir. Text na lang. Opo, sige po. Magkano bayad? Joke. Mamaya na ito naman. Joke lang eh, ikaw naman no? Ang 5 po Hindi siya. matanda na ako, baka. Hindi, ito naman. Tara, thank you, ma'am. Thank you po. Thank you. Ikaw ah. Thank you. Higa. Dala pa po. Dalapan. Ito kayo sa ano. Ay, hindi ako makasama dito. Joke. Hindi, pero lang ako, galing pa akong Maynila eh. Ngayon po. salamin mo, tagalin mo. Ha? Sa ano, meron kaming schedule dyan sa September. Hindi, mayroon akong kaklase na kasama kong nakaraan. Sige po, sir. Nakatungkod na siya. Gusto mo din magtungkol. Ganun din. Ilang taon na ba kayo, nanay? Walain niyo. 51 na ako. 51. 71. Ay, 71. Oo. Ano mo na? Akala ko Ha? 50.
Parang wala namang puso din ko. Oh, parang ano Nasa lang. 50, ano na. Ay, taray. Dala na nga ako. Tira Okay na? Pwede ka siya. Anong gawin? Ay, I-shoot mo wala. lang. Yan. Walang opera po. Wala. Saan ang sumasakit? Dito, dito. Pagula. Double shoulder. Kapag dito daw sumasakit, stress. No. Pag dito naman sa kabila, No. walang pera daw. Eh! Ganon? Ganun daw yun, nung sumasakit. Paano walang pera? Ano Eh, yung mapera yung... Mapira lang po. Mapera yung magpapadoktor. Ito sabihin. Sige, relax. Diabetic kasi ako. Sige, 1, 2, 3. Oo. Diba? Ang galing baba. Oh.